Good day mga kalakwatsa! Jesse po ang inyong Senyor Lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. For this episode mga kalakwatsa, ipapasyal namin kayo sa magandang bayan ng Dingalan dito po sa lalawigan ng Aurora. Sa episode po na ito ay dadalhin namin kayo sa ilan sa mga magagandang tourist destinations ng Dingalan, Aurora at magpapakita kami sa inyo ng isang very affordable beach resort na swak sa budget ng buong pamilya o barkada para sa isang sulit at masayang weekend getaway with friends or loved ones. Kaya samahan nyo kami up to the end of this video as we fully explore Dingalan, Aurora, and let's see what this beautiful place has to offer. At para malaman natin kung ang Dingalan, Aurora po ba ay maiko-consider nyo as your next travel destination at syempre sa inyong travel bucket list. Kung magustuhan nyo po ang aming presentation for today at kayo ay hindi pa subscriber sa aming channel, kami po ay nagpapaabot ng invitation sa inyong lahat to please consider to subscribe sa aming channel. Hit the subscribe button kasama na po ang notification bell para lagi namin kayong nadadala at naipapasyal sa magagandang destinations kagaya po nitong Dingalan, Aurora. Uy, siya nga pala mga kalakwatsa, for regular updates, iniimbitahan po namin kayo to follow us sa aming other social media accounts kagaya po sa Facebook, Instagram, at sa TikTok. Kita-kits! So ano pang hinihintay natin mga kalakwatsa? Let's explore Dingalan dito sa magandang province of Aurora. Tara let's at lakwatsa na tayo! Let's go! Almost 4 hours din ang biyahe from Manila to Dingalan, Aurora mga kalakwatsa. Pero don't worry dahil very scenic ang tanawin along the way kaya di kayo maiinip sa biyahe. Perfect stopover site ang Gabaldon Nueva Ecija Welcome Arc dahil bukod sa magandang view ay perfect photo spot din ito. Hindi kumpleto ang inyong Dingalan trip kung wala kayong pictures sa Gabaldon Welcome Arc. Oh, kaway naman dyan! Along the way ay marami kayong mabibiling mga murang gulay kaya lalong magiging masaya ang inyong biyahe to Dingalan, Aurora. From Gabaldon Welcome Arc ay halos 40 minutes away na lang bago nyo marating ang I Love Dingalan sign. For first timer dito sa Dingalan, this is a must stopover para masubukan ninyo ang human drone shots ni Kuya na talaga namang nakakabilib at napakasaya. Ito po ang sample Be sure lang na bumili kayo ng souvenir items mula sa store ni Kuya bilang pasasalamat dahil walang bayad ang kanyang human drone shots. Presenting mga kalakwatsa ang ating chosen accommodation dito sa Dingalan, Aurora. Mula sa main road ay papasok tayo upang marating ang kanilang spacious at maluwang na parking area. Welcome mga kalakwatsa dito sa Playa Leonila Beach Resort, located po sa Barangay Butas na Bato, Dingalan, Aurora. Mapapansin nyo kaagad ang malagong puno na ito na nagbibigay lilim sa tambayang spot sa ilalim nito. Kapansin-pansin din ang magagandang flowering at ornamental plants na nagbigay kulay sa paligid ng resort. Presenting mga kalakwatsa ang main house ng Playa Leonila Beach Resort, our chosen accommodation for today. Tara at house tour muna tayo. Sasalubong sa inyong pagpasok ang mahabang dining table nila dito na kasya kahit isang dosenang bisita. May sink sa tabi niyan, water dispenser at ref ay provided din. Siyempre naman mga kalakwatsa, pwede kayong magluto ng mga baon ninyong pagkain. May private toilet and bathroom din sa ground floor ng main house para sa inyong convenience. Pakita namin sa inyo ang second floor ng main house. Sa terrace ay may relaxing na native duyan at bamboo sala set para sa relaxing moments at masarap na kwentuhan sessions ninyo dito sa main house.
Mula dito sa terrace ng main house ay tanaw ninyo ang beachfront area at ang kabuuan ng Playa Leonila mga kalakwatsa. 2 rooms ang available dito sa second floor ng main house ng Playa Leonila. May mga double beds at floor mattresses kayong magagamit. Kasya po ang 12 persons na matutulog sa mga rooms na ito based sa aming experience. With air condition po sa loob ng second room at may toilet and bathroom din para no need nang bumaba pa. Towels at bathroom tissue ay provided na din at may mga open cabinet rack para lagayan ng inyong mga gamit. Hindi pwedeng mawala ang kantahan basta't nagsama-sama ang pamilya. Kaya dito sa gilid ng main house ground floor ay may tambayan at function area na allotted para makapag-videoke at nang mailabas ang mga talent sa pagkanta. Pwede din itong magamit bilang inuman sessions at bonding sites with friends and loved ones. For smaller groups mga kalakwatsa ay nag-o-offer din ng Playa Leonila ng mga kubo accommodations dito. Equally cozy and comfortable din ang mga kubo rooms nila dito dahil sa malambot na mattresses at malinis na pillow and blankets. Ang sarap matulog lalo na at malamig ang simoy ng hangin. Aba, tingnan nyo naman, may palop bed pa ang kubo room nila dito. What's more important mga kalakwatsa, ay may mga private toilet and bathroom ang bawat kubo rooms nila dito, kaya for sure, very convenient and relaxing ang inyong Playa Leonila Beach Resort experience. Heto nga pala mga kalakwatsa ang beachfront area nila dito. May mga tables and chairs na din kayong magagamit habang pinagmamasdan ang ganda ng tanawin. Isa ito sa magiging highlight ng inyong stay dito sa Playa Leonila. Maluwang ang beachfront area at busog ang inyong mga mata sa ganda ng tanawin. Hahanga kayo sa ganda ng karagatan at mga bundok na bumabalot sa bayan ng Dingalan dito sa lalawigan ng Aurora. Eto na tayo sa isa sa exciting part. Tiyak na isang masaya, masarap at memorable dining experience ang inyong mararanasan basta't kasamang kumain ng pamilya o mga kaibigan man. Hindi kumpleto ang pamamasyal kung walang masaya at masaganang salo-salo. Kaya tara, kainan na! Okay mga kalakwatsa, nandito tayo ngayon sa tourism office ng Barangay Ibuna. Sa side trip na pwede ninyong gawin dito sa pamamasyal sa Dingalan ay ang Lactas Falls. So nagpaparegister lang tayo para makita kung ilang tao ang sasakay doon sa Parmal. Yun yung gagamitin natin transportation mode papunta sa Lactas Falls. Tara! Mag-ready mga kalakwatsa sa isang kakaibang experience at adventure. Mula sa pagsakay sa Parmal ay tadaan tayo sa pagitan ng mga bundok, tatawid tayo ng mga ilog, papasok sa kagubatan upang marating ang tinatagong ganda ng Lactas Falls. Sa may parking area ng mga Parmal ay may registration area at mini store na pwedeng bilhan ng mga merienda.
May bathroom available din para makapagbihis kayo pagkatapos maligo sa waterfalls. Konting lakad lang mula sa parking ay makikita nyo na ang malinaw at preskong tubig na pinagmamalaki ng Lactas Falls. Mapapawaw kayo sa ganda at lamig ng tubig. Hindi nyo pwedeng palampasin ang pambihirang pagkakataon to commune with nature, kaya tara, ligo na tayo! Para sa ating second destination mga kalakwatsa, pupunta naman tayo sa Dika Road upang makita ang Our Lady of Peace and Good Voyage Grotto o mas kilala bilang Dingalan Grotto. 100 steps ang aakyatin at pag nakarating sa itaas ay sulit ang inyong pagod dahil sa maganda, maaliwalas na kapaligiran ng grotto. Maraming mga upuan para makapag-relax. Panalo din sa ganda ang view dahil tanaw mula rito ang magagandang kabundukan at karagatan ng Dingalan Aurora. Siyempre, hindi dapat palampasin ang pagkakataon na maka-aura sa magandang spot na ito. Ang highlight ng inyong visit ay makita at makapag-alay ng prayer sa malaking statue ng Our Lady of Peace and Good Voyage. Approximately 20 feet ang taas at nakaharap ito sa karagatan. This is a perfect spot to say thank you dahil sa ligtas na pamamasyal sa Dingalan Aurora. At may bonus pang IG-worthy na bangka as photo spot kaya talagang sulit ang pagpunta dito sa Dingalan Grotto. Sa ibaba ng grotto ay may mga store at souvenir shops kayong mabibilhan kagaya ng keychain and rep magnets featuring syempre ang ganda ng Dingalan Aurora. Nagkaroon din kami ng pagkakataon na makalibot sa mga pamilihan na matatagpuan sa kabayanan ng Dingalan at talaga namang masisihang kayo sa dami ng items na mabibili ninyo dito. Ang Lighthouse, Batanes of the East, boating at caving ay ilan pa sa mga lugar at activities na pwede niyong gawin dito sa Dingalan Aurora. Kaya kung papasyal kayo dito, iplano ng mabuti ang mga itineraries para marami kayong lugar na mapasyalan upang maging sulit at enjoyable ang inyong pamamasyal dito sa Dingalan Aurora. Kahit 2 days lang kami nagstay, masasabi ko na naging napakaganda at masaya ang aming experiences dito sa Dingalan. Kaya naman, I love Dingalan Aurora talaga. Kung nagustuhan nyo po ang aming episode for today, kami po ay nagpapasalamat mga kalakwatsa sa inyong panunood at iniimbitahan po namin kayo to please like this video, hit the like button, make a comment below for your questions and suggestions, share this video po sa inyong friends and loved ones para makita nila kung gaano kaganda ang Dingalan Aurora, and most importantly, kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, iniimbitahan po namin kayo to please consider to subscribe, hit the subscribe button kasama na po ang notification bell para lagi namin kayong naipapasyal sa magagandang destinations kagaya po ng Dingalan Aurora. Maraming salamat po mga kalakwatsa sa inyong panunood, and till our next episode, sama po uli kayo sa ating lakwatsa. Bye for now, God bless you all. Okay, kawan! Yeah.